para malaman ninyo. Yung nanay ni Inday, ni Pulong, pati ni Sebastian. Unfortunately, sadly, hindi naman kasi magkaintindihan kayong lahat. And while I really grieve the event in my life na mag-separation, talaga ang asawa ko umuwi sa Amerika. She's half German, half American. Parang iniwan niya ako. Hindi ko malaman kung ano ang kasalanan ko na ayaw niya kasi marami yun eh. Problema, she never told us the reason why she was leaving me. And she filed an annulment case against me para maraman